Yan mga lads, ito naman yung sunod na ano natin, kakarbon natin. Bali, ito na yung last part ng ano natin, ng fairings, carbon fiber skinning. Last part ng ano, carbon fiber skinning natin sa motor natin sa GSX R150 carbon fiber skinning. Yan, ito yung last part na. Ito yung ikakarbon natin, itong underneath. Tignan mo ang tawag dito, underneath or cowling. Cowling sa ilalim, basta sa bandang ano yan, ng baba ng taillight. Ito. Yan. Carbon fiber natin to. Tapos, imbis na ito, yung carbon fiber natin, yung buong tire hugger, itong carbon fiber lang natin. Itong Fender. Yan, ito lang part na to, natatanggal yan dyan. Ito yung carbon fiber natin. Hindi na to kasi medyo mahirap to. Ito yung pinakamahirap na part dito. Ayan naman sana kasi ito yung pinakamahirap na part. Ito, dito. Yung pinakamahirap na part. Tapos dito. Yung mga bandang malalalim yan yung mahirap na part. Kaya ang gawin ko ito na lang. Tsaka parang over na siya sa carbon fiber pag piniber pa natin ito, pag skinning pa na natin to. Kaya ito na lang, ito tsaka ito. Yan mga lads, simulan na natin pag carbon fiber skinning sa ating pinali, sa ating last part ng carbon fiber skinning. Ayan, mga lads, simulan na natin.
Ito na siya mga lods, oh. Finished product. Ito yung underneath. Tapos ito naman yung rear fender. Para dito. Ayan, oh. Para dyan lang. Ito yung finished product. Tara, ikabit naman natin ito. Para may lagay na natin sa swing arm. Ayan, ayan. Tara. Teknik niya ngayon, alam may weather. Teknik ng may weather. Yan kung gusto mo kasi, hindi naman takbo. Mamay makaka-revolver na kaganti. Eh minsan pag nakita niya talagang gumano na, kaso nga lang wala namin si Dunay. Ano na eh, may edad na eh. Edad na rin na magbuwas sa lima. Pero bilib ako sa counter ni Casimiro, malakas talaga. Ang malakas.